Sabi, paano yung pakinig? Kahit ano kung mag-alala sa akin, alam ko hindi na ako tulungan sa mga pagkakulitan sa alam ko mga tayo sa hospital. Goodbye. Good night. Hello, Mr. Sigurado ako sa susunod na lilito siya. Iba na yung profile. Kailangan natin siya mawala. Magpo-post ka din ng mga sexy photos mo kagaya ng ginagawa ni Paul. Offline? Ano sabi? Wala, bigyan na naman offline. Bakit kinakabahan ako eh? Paano kung hindi lang si Midnight Monster? Hindi siya na eh. Hindi, pagkabala-pareho eh. Nagpapakostume siya. Gaya ng kay Tipos. 20K yung offer niya. Gaya yung offer niya kay Tipos. Pero hindi tayo 100% po nga. Paano kung hindi yung taong hinahanap natin? Siya na hindi na ako makakapagkita. Kapag malaya yung aling mo dahil nag-aagaw buhay yung kapatid ko sa ospital, malalaman ko lang na siya si Midnight Monster kapag nagpakita na siya sa akin. Huwag ka na magpakita, pero i-report na lang natin. Ano ba report? Paano natin ma-report? Wala tayong ebidensya laban sa kanya. Kailangan magpakita ko sa kanya. Kailangan ko siyang makita. Paano ko magpapakita? Eh, ginost pa naman. Eh, di ko siya ang suspect. Sigurado ko magpapakita yun. Hindi mananahimik yun. Magpaparamdam ko kami. Kahit abutin ako magdaman, aaktayin ko siyang sumagot. Dong, pwede mo kayo makausap? Oo mo ba? Halika ako. Halika. Ano po? Kasi ang hirap na nga ng sitwasyon ko eh. Tapos yung pagdato na kay Santiago, pinakita na yun eh. Ako. Hindi mo natin kailangan kang doon sa iyo. Nakakabili mo. Ano yung isip mo? Ang kapakanin mo sa iyo. Alam ko. Alam ko. Pasensya na po sa sitwasyon ko. Kaya na masabi ko na kay Santiago. Hindi mo alam na minsan na. Ako, wala ko sa lugar. Tumakas lang kayo. Basta masasabi ko sa inyo, hanggat nandito kayo sa pamamahay ko, hindi ko ahayaan na mapakamot ka na yung mangyari sa inyo. Sis Jane of this bayan, good evening. Salamat po, Lo. Thank you sa patamsak. Hindi ako lagi nagla-live, busy kasi ako. Thank you so much, Sis Jane.
Regards na lang kay Ate Lorne. Ano? Nakita niyo ang bangkay ni Tanggol at ni Ramon. Asa? Pakasal lang tayo ako. Biglang dumating yung grupo ni Tanggol. Asa kamay na natin ang kayo? Bago lang ako dumating. Malakas kasing ulan, kaya na-stranded ako doon sa tindahan. Kung wala yung bangkay ni Tanggol at ni Ramon. Lucio, pari na kami. Secure the area. Vice, may konting problema kasi Vice. Matakas si Tanggol at si Ramon. Ano? Wow, thank you. Thank you sa Momo. Kaya, lagi na nakakatakas si Tanggol. Ay, sige po. Yes. Thank you. Thank you sa patambay. Kaya, ulisin tayo dito. Magumuho patungkol sa alin ito. 18 millions in the house. Good evening. Tanggol! Kumusta na kanyo? Ay, sa mga Andres! Ulit mo mga kaibigan mo! Ulit ka sa hindi ko ba? Ako mo sa labas! Ulit ka dyan! Asan yan? Save some for me, boys! Meron mo yun sa akin. Damn! Magpapatid nga kayong dalawa. Too bad Tanggol can't join this party, Jason. Kung alam mo lang kung gaano ko gusto patayin si Tanggol, kid. Pero wala eh. So ikaw na lang ang pagtsatsagaan ko. Ikaw ang magiging proxy ni Tanggol, kid. Starting with this. Itali niyo yan. Bell Supports, good evening. Mami D, good evening. Kararating ko lang. Ma'am Jean, who's Bell? Sana, tinawagan niyo ko. Hindi na kailangan, Chief. Bakit namin yung isa't isa? Alam mo ba na nabababae si Papa? Tapos kinukukit mo. Wala akong magawa. Hinilit ako ng tatay mo. Wala nang kaibigan dito. Kayo ang unang tumayo sa pamilya to. Lalo na makatagal yung away ni Lilia. Malaki yung utang na loob natin sa pamilya niya. So, congratulations. Ano ba sa pangalan mo? Nakuha mo na buhay ko. Totoo ang pakikipag kay Tapos, nagkumitan na tayo ng mag-isipan. Okay! Kayong libre. Kompleto na ang 200 guests ng La Playa Roja. Remember, walang papalpak. Napasok na ako. Sige, nakahanda na kami. Kailangan nila magbayad sa lahat ng kinuha na sa akin. Magpapayat sila naman. Makakaganda na tayo na. Sa gitna ng gulo. Ikaw umalis. Tignas na dito. Tumingin ka. Kailangan nilang magkasundo. Kailangan pag-isipan natin ng
Ano pa ang oras? Ano yung mga tao sa nalibutol? Nangangamat pa ako. Pumili ng ulo ko. Basta ito ko tayo. Tulungan mo na tayo ko yun. You want great hair? Better do the cha-cha-cha. My sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooth stuff to check easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Ang down, may bonus 30% for that. Ang makinasal chicken inside, di naman natin. Ang laki-laki! Kita at pa! Pinagsama! Di na masarap! Ang sarap-sarap! Sulit! Kaya sol! Masol! Sa makinasal chicken inside! Minsan ramdam na ang edad sa katawan at isipan. Baka tumitito na tayo ah. Try new Red Arrow Plus. Now with 3 para may tibay na katawan at ngayon may tibay isipan pa. Kahit tumitito, At kung kita, titibay. New Red Arrow Plus. Yung magic ang kamay ni Mami pagkahaplos. Mabuti po ang ubo at sunod ko. hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up. I-haplos na dibdib para sa ugat sipon at sa likod para sa sakit ng katawan. Haplos ng Vicks. All night ginhawa. Amoy favorite ah. Dahil kumpleto tayo, handa ako ng paborito nyo. Mas bumagsak with your cubes. Buong-buo at sarap. Oo na ang Pasko sa pansit. Adobo, spaghetti ko. Sarap nito. Galit talaga. Oo, ang Pasko. Lord. Stress na ba? Relax muna. Relax what you see to. That's not a switch. Switch to relax mode with C2 and try these exciting flavors. Dalandan, peach, and Lindy Freeze Melon. Pag di tama, kinakain, O nagkakasakit. immunity cup na yan. Basta! Immunity ka naman. Tuloy ang sinilas. Tulog para immunity. 100% pagsilimpas araw-araw. Hindi na yan. Curry na creamy. May saktong spice at hint of sweetness. New Golden Curry Filet. Hanap mong sarap, nasa bakdok na. Curry good. As a mom, I can care for them when they're sick or protect them from harmful germs. I choose New Safeguard with complete 10 germ protection. Unlike another antibac, so it protects against 10 types of harmful germs. Bakit ka kaya sa iba? Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports natututo ang champion sa buhay. Get your child into sports today. Burger sa labas, pwede na sa loob. CEO ng burger. Crispy sarap. CEO Crispy Burger. Crispy sarap. CEO Ulam and Crispy Burger. Resta style burger at home. CEO. Naku, yung pang-interview ko. Tumagos ang paninilaw. May bago pala dyan. High expert clean liquid. May 3 times the linis at kitang-kita. Ang puti. Congratulations. Dapat malinis, dapat tight. May laban patagpo, may laban tumakbo. Kasi mas tutupa, may laban tumulog. Kasi mas tutalsan. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Bonnet Frisco 3 Plus. Proven and tested, unang magbigay ng mas tutupang tangkat. Laban ready sa pagkakit. But those two have chemistry going back to their time together in Utah. Murray. And throws the defense, missed the shot. And McDaniels had someone around in it. And that was Thomas. Good evening, Ma'am Jean. Sweldo na lang. Kung gusto din ko na, puso na, dahil hindi dapat pagpaglaw.
Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sweet, sarap, sweet. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Let's Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. manasan po. Sobrang sakit. Panatasak Flanax from Tyson. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatasak Flanax. Also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Tyson. Today's baon with lemon square cheesecake. 6 of fresh eggs and milk bottle packed with milk and cheese and up. Magpakabusog sa school para alert and active. Choose lemon square cheesecake. Lessons from Dad and Mom. Care for the things that may last long. Flip the bin. Buy you save bell. Patagal ng love ng team creamer ang up to 14 weeks pa ng Grell. Love na long-lasting ng Bago na tayo at sa tulong na din ng Liberate Cinnamon Capsule. Kasama yan ang exercise at tamang pagkain natin. Matagal na itong Liberate. Tawag natin. Liberate Cinnamon Capsule. Liberate na. Lawrence Vlog, good evening. Ilang magbilang o ilan na, ang mahalaga ay ilan pa. Countless moments. Ducky, good evening. Magnolia. Your program now online. FPK has over 1,500 games. A secure and fast game place. Never come pay for a fun option to try all the games. Ibang swag the only bet. Elite.ph. Pregnant after bakuna, tetra agad. Pero hindi pa siya kumakain. Pwedeng bigyan ng tetra kahit wala pang kain. Plastic, no shake, no pa-insectory. Ang galing ng tetra. Nagtutong ka? Tetra naman. Ako, may lagnat ka. Tetra agad. Ang tetra, pwede sa wala naman ng tiyan. Plastic, no shake, no pa-insectory. Ang galing ng tetra. Kung pwede lang sana kita patayin, kid. Ginawa ko na. But I can't. So let's have some fun! What do you think, Jason? Driver? Or an iron car? Parating na tayo sa exciting part, kid. Start the party! After that, kid, this is gonna hurt. Think about Jason. Pagkatapos ng gabi ito, kid, direro ka na. That's what I'm talking about! Ano, kid? Magsusumbong ka sa kapatid ko? Well, do me a favor. Huwag mong kakalimutan sinabi ng kapatid ko, kid. Pag nalaman ng sinasaktan kita, magpapakamatay ko siya. You think I care about my sister, kid? Ay, sumbong ka.
This one's from my white underwear kid. Wala mo akong plan patay yung basurang yan. But you know what? Thank you for giving me a brilliant idea, sis. Jason, let's go. Good night, kid. Sweet dreams. Tanggol, ikaw ang number one sa puso namin. Tanggol! Idol ka namin! Idol ka namin, Tanggol! I love you, Idol! Inspiration ang ating mga kabahan Quiapo. Bilang isang DPWH maintenance, natutunan ko kay Tanggol yung magpursige sa buhay at lumaban lang. Doon ka sa kanya kukuha ng lakas ng loob. Bilang isang ikot vendor, si Tanggol ang nagturo sa akin kung paano makisama, magsikap. Titinda po siya, tumidiskarte. Pares na po kami tumidiskarte sa buhay. O ay isang driver, idol ko si Tanggol. Bilang traffic enforcer, idol kita, Tanggol. Lalo na napakabuti mo. Hindi siya nakakalimot na kahit gano'n lumasin ka. As a student, ako talent sa Batang Quiapo is maging hanis ka. Palagi siyang humingi ng tulong sa Panginoon. Kami mga estudyante sa Pilipino, idol ng Tanggol. Ako ang office worker, nabaraan ko ang Batang Quiapo na tratulo na akong mga katrabaho bilang pamilya para matanan manifayan. And data worker at Tacloban, inspirasyon namon ni Tanggol na magtrabaho ng tuhay para maabot niya ang amon hinihinya. At sa kami mga araw ko, Sinabutin yung pagmamahal sa magulang, nagandang loob sa kapwa. Matabilin ang imong bupas sa pamilya o mga higala. Tapos sa siya, mamang laban ko siya ng sanggol siya kabata na isalikway sa mga ginikanan. Tungkol yung proyekto ni mo Tanggol, diligent ni Kapiyaan. Iwanan, magkakasangga tayo. Galing-galing. Opo tamo, namawalan ni Tanggol. Mapakawihan mo ang kalimpayan. Yes! Nawa po ay makapagpasaya pa po kayo ng maraming tao. FPJ's Batang Quiapo. Mali na naman ang Tanggol. Paano mo nag-aasawa kung meron akong brain damage? Wala ang buhay. Isa lang naman ako kahera. Ang papa naman, nagmamanego lang ng truck. So, yung kinukwento niyo. Hindi palaging masaya. Alam ko namang fake siya, pero hindi ko inakawang ganun ka-fake. Hindi magsasalita. Nanahimik ako, hinahamon ako. Kapag nag-college na ako, hindi ka trabaho na rin. Huwag mo nang isipin yung pera, okay? Alam mo naman palang mahirap ang buhay para kay ito. Pero ginagawa mo pa siya. Kaya gawin mo ang dapat para sa kanya. Go ahead. Hindi na natin ang pagbawas. Gusto ko na makita rin natin. Ngayong Martes. Pero dito, kayo maniwala dyan, hindi masamang tao. Dito nagmulaan po sa'yo! Lumalabas yung brownie. Kaya, dito mapupunod. Ingat! Magpapayag ka! Hindi ko sinusuportahan yung ginagawa. Papalitan naman isang well kapag wala na ako. Salamat pala for giving me this opportunity. Sins of the Father ang nalalapit na pagtatapos. Please to watch this amazing Saturday sa TV Family Weekend. Pamilya Action Saturday. At sa Super Kapamilya Blockbusters sa ating Kapamilya Channel.
Isa pa ka, Super Visa. Di ba yung slay girl? Chef Raya! Naku, nakakahiya ko ko doon. Kahit mga files, sa loob, working mo all day. My two favorites now, but you know it's special package. Cheesy or burger, beefy, a cheesy, yeah. My two favorites now, original, a special beauty got. Pwede makipagkaibigan. Hubblers are exclusive 200 cold viruses, but protected while making friends. I only choose Nido 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Uno for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Pag-ibig sa Canton Pasado Pack. Bigger! Busog na! Sarapin ka pa. Nakabay mo. At nakapsarap. Busog na, sarapin ka pa. Pag-ibig sa Canton Pasado Pack. Iba na ang kailangan ng katawan at age 50 plus. Kaya we take Centrum Silver Advance. My nutrients adjusted to age 50 plus. Tulong sa sharp memory, healthy heart, at strong immunity. Hot feeling, but Centrum Silver Advance. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabik, may nakalapa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawin natin ang creamy special ito. Mayor Hannah, isang handaan with Lady's Choice. Magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahapis ako sa dibdib ko, magaan ang pagbuko ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, mababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up. Ihaplos ang Vicks sa dibdib para sa ugat sipon. At sa likod, para sa sakit ng katawan, para sa mahimbing na tunog. Vicks Vapor Up. Haplos ng Vicks, all-night ginhawa, at mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa baratong ilong anytime, anywhere. Birch 345. Ang gatas na may tripping lakas. Tulong sa pre-lakas, full lakas, at immunity lakas. Araw-araw ng sarap ang tripping lakas ng Birch 345. 750 lang per glass. Sulit! Our best ever idol cheese dog. Our cheesiest idol ever. CDO. Export Pinot. Ay, hindi naman paskis eh. Hindi pinayang sa ulo ko. Pero kaya na, Ariel with power. Paskis eh, paskis na yan. May 10x power drink. Ang may daming sabihin mo siya. Sa Ariel. Pag may araw-araw tibay, araw-araw umuusay. Pag may tibay katawan at tibay resistensya, mas makakapag-aral ng mahusay. Bear Brand. Sakit ng ulo ko sa buntis, maraming hindi pwede. Pero ang by Jessie, pwede. Kahit sa walang laman ng tiyan. At seniors. Pwedeng-pwede pala. Choose Ingat, choose by Jessie. Hindi na yan. Pinaka-pinipili at pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Pinaka-pinipili at pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili at pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Your program? Now online. FPK has over 1,500 games. A secure and fast game quiz. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swag dito. Bet.ph. Daddy, up here! Meeting! Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Palatas ako. Sobrang sakit! Panatay sa plana. From Tyson. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the cause of pain. We care. Sobrang sakit? Panatay sa plana. Also available. Flanax Hot, Rheumatic, and Body Pain Cream from Tyson. Oishi potato fries. It's cheesy to love. What is happening? Wala ba? Iba na lang na. Papakita ko ulit. Ayoko. Ayaw mong gumaling ba? Ayoko ba? Ang kulit. Ayoko nang magsuka. Ayoko nang mahal mo. That's so selfish, ma. Ako ang nangangatay. Pero kami ang naiiwan. Ganit sa pan. At aking
Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. Ang saya, nagbibigay ng kumakapit ay nangyam. Bakit ito? Ang sarap saya, nananam, tumatagal, pinapalikan. Nandiyan ang sasayaw, may sarap at may saya. Kulit ang sarap, kulit ang saya. Body pain? Use Salonpas. With direct penetration of ingredients, relieves pain immediately, gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salonpas. Relief that sticks for up to 8 hours. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the #1 extra strong beer in the world. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. I-bounce ready to go. Bet88.ph. Gaya mo si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom. Viva Light. From Tyson. Taas ng lagnat. Ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Awa! Mag-ingat sa dehydration, Mag-Viva Light. From Tyson. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Anong magamit mo? Halika na. Alis na tayo dito. Hindi tayo alas. Dito na tayo. Ayoko na, please. Hindi, bakit hindi? Bakit ayaw mo umalis dito? Pinapatrato ka na kaya tingnan mo nga yung tsura mo. Alis pa tayo talaga. Hindi ka na alis tayo. Ano ka ba? Alis tayo. Yan. Ikaw ulit. Ano dito ko? Ano ka? Hindi na tayo. Gusto ko kailangan. Hindi na tayo. Umalis tayo. Hindi tayo aalis. Okay, guys. Saan lakad natin? What the hell is this? Erica, mag-alis kayo. Kuya, please, babayaan mo na kami. Aalis na kami dito. Erica, hindi ko na tayo. Ayaw na umalis, di ba? Who wants to stay? Let's go na. Nasa kami nung panahon at sila nun. Nakawala pa rin. Napakahusay naman talaga. Kahit saan sila magtago, nalaman ko rin. Hindi na kayang gawin magtago para matagal. Magtatago ngayon, magpapalakas bukas, papalikan tayo sa makalawa. Kaya gusto mangyari balikan tayo, pero handaan tayo. Dito, ano na naman ito? I just called Erica and her cousin na maglalayas, ma. Sino may pasimulan? Ikaw? Kung gusto mong lumayas, huwag mong isama yung ako. No, Ma, it was my idea. Kalalayas. Eh, pati ginawa niya kayo sa dito. Hindi niya ba talaga siya tinigilan? Gusto niya talaga siyang patay para makapatay mo. Shut up! I don't buy anything he's saying, Erica. Do you put an actual gun in your head? I don't believe anything that's coming out of your mouth. You know, You wanna see things? Watch this. Grito.
Please. Sasaktan mo pati ako. Tumami ba yun? Tumami yan. Tumigil kayong dalawa. Tumigil kayong dalawa! Sa pagsisimula ng bagong yugo, si Tanggol ang ikatakot sa mga pintuan mo. Mga katatagyan po, samahan niyo po kami dahil pupunta kami ngayon sa Katima Compound, Barangay Consuya, Palawan City. Nagnan kami po sa inyo lahat! Hindi niyo kami dito! Para makakila ng pera! Kayo mga tahanan! Ano ba yung papunti ng karakter dito ng Balanda? Wala ka na kung silikon. Lalong kumitibay ang ating samahan dahil tayo ang tagapagtanggol ng isa't isa. Meron po kami hinandog sa inyo. Yung mga dala-dala, para makatulong sa inyo, makapagpagaya. Ang ganda ka magpagtatay! Ilan yan? Namatali! 20,000 pesos! Ano po mga natin dyan? Pagpunta po namin dito sa inyong tahanan. Papalaking biyaya sa amin. Mag-picture-picture tayo ha. Maraming salamat po sa taus-puso ng pagtanggap sa amin sa inyong mga tahanan. Ay, maraming salamat po! Hindi ko pagkakas dito. Ay, makamahal. FPJ's Batang Quiapo. Tama si Edong. Madaling magalit pero mas mahirap ang magpatawad ng iba. Pagwala ni Esther at yung pagkamatay ni Celestine, imposibleng nagkataon yun. Ito maganda na ito, Ani. Nakikita tayo ulit. Siya ang may gawa. Pinapalikan niya lahat ng natukoy sa kanya. At isusunod niya kami. Ako, si Mel, si Alice, at si Beth. Mas huwag niyang mag-process niya. Hindi mo na lang kung may gumagawa para sa akin dito sa labas. Pwede niya kasabot siya. Sa dami ng germs ngayon, afford bang magkasakit sila? Siyempre hindi. Kaya I use my trusted safeguard. Now mas pinalaki, mas pinasulit, mas protected with complete 10 germ protection. Hello, Sis Lisa. Good evening. Bad timing ang kasi, baka dandruff yan. Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Ang pusong nagtatampo? Lutuan mo na may all-in-one Maggi Magic Sarap. Binubuhay ang sarap at aroma na nagsasabing, Three-point ball game. No one stopping Johnson. Coast to coast. Can't hit. And Reed eventually scoops it up to Willis. Yeah, one possession ball game. Denver's largest lead was 12. Reed will fire and left it short at two defenders on it. Brown all the way blocked by Reed. Island surveyed the floor. DiVincenzo to Conley. The fire of three goes good. And Reed, active offensive glass, got the putback for two. And last night, 4 offensive rebounds not being had. And his activity and energy on display here. Big time play. We have a 1-point game. Valanciunas and Gobert. They've had a lot of battles in the past. Valanciunas takes the contact, and that's going to be 3 fouls on Rudy Gobert. Well, smart play offensively for the Nuggets for a couple of reasons. One, you're not getting much on offense the last few possessions. Slow things down, throw it right to the post to Valanciunas. They have get an opportunity there, and of course, to attack Gobert, who had 2 fouls. So
important is it looks like Smith will make a substitution to get Gobert out of the game. Talk about it, the Nuggets, 27th in the NBA in bench points per game last season. 26 bench points a night. They had 44 bench points on Saturday. Let's take a look at the upcoming national TV schedule. NBC Peacock tomorrow, debut of NBC's Coast to Coast, Knicks, Bucks, Clippers, and Warriors. ESPN, a doubleheader on Wednesday. On NBA TV, Thursday, Warriors and Bucks. And then Fox Video on Friday, midnight. First endless NBA Cup action with their doubleheader. 45-43. Randall. Looking for a teammate, gives it to Reed. Reed, the twirl, the floater, good. He's in his bag. He really is, and he came flying off of that triple handoff there, getting downhill to that floater. 9 points off the bench for Naz Reid. Randall battling with Valanciunas inside. Murray on the perimeter, guarded by Reed. Gordon, turnaround, Jay, too strong. First lead of the ball game. Now we train para may tibay na katawan natin. Ngayon, may tibay isip ang bagay. Dito, tibay, new Barrett Ano Plus. Your playground, now online. FTTH has over 1,500 games of secure and fast gameplays. Meron kang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko, that's brilliant.ph. Pag nilagnat after bakuna, ganun ka agad. Pero di pa siya kumakain. Pwede bigyan ng setup kahit wala pang kain. Fast take, no shake, mata inside. Ang galing ng kanta. Nagsusukat nilagnat ka na, paano kainan ng gamot? Kenta mami, ang kenta, pwede kahit wala naman ang tiyan. Fast take, no shake, mata inside. Ang galing ng kanta. Pasko na ulit. Holiday rush everywhere. Daming gagawin, daming handaan. Need more help? We got you. Dahil ang best Christmas gift, ang food so good, nagtikong si tita. Fried chicken, burger, and more. Pasko na, we got you. Panda? Lessons from Dad and Mom. Care for the things that we last long. What we did. Buy you same down. Matagal ang love ng King Kramer ang up to 14 weeks pa nga ng grab. Love na long-lasting na mo ng grab. Bakit masunod niya ang kalendaryo? Kasi marami siyang date. Sa sayo niyo, papingin. Papel, kapipin, pinset. Ayusin mo nga. Ma. That answers fine. You wouldn't even be here in the first place kung nalagaan siya ng tama. Diretso niyo ako. Wala tayo magsisihan. Focus tayo sa pagpapagaling kay mama. Kasi ako, ayoko siyang mawala. What makes Simon's Gold creamy? It's that Angus beef difference. Rich in flavor, full of juicy and delicious bites. Try Highlands Gold today. It's high time for Highlands Gold. CDO. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration ng Vivalite. Dahil niya si baby, mag-ingat sa dehydration. Non-Vivalite.
Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mahina sa dehydration lang. Violence. Mia! Mia! Ano naman gulo yan? Buka mo ka yan! Bakit nagkakalit ka sa akin? Sino gumawa niya? Sino? Fine, I get it. Binigay ko lang sa standard lugar niya. Marami na sana makakaalam kung hindi ka nagsumbong. Don't worry about it, kid. I'm gonna do a better job next time. Walang biyakang. Nadugo mo rin sa tino? Gusto mong patayin? Ha? Yan! Pasok mo sa kwarto ko. Pasok mo siya sa kwarto na, Jesse. Dahil mo sinabi, walang gagalaw patient. Kapag naulit ito, nasama akong kalaban. Mama Rakitera. Mama Rakitera ang bisdak. Good evening. Maraming salamat sa inyo. Wala ako katapos sa uli yan. Wala sa loob ko na hindi ako pababayaan ng anak ko. Maraming salamat na lang. Maraming salamat. Mabuti naman ligtas ka. Sis Jane Ulisbayan. Hindi hahayaan ni Tanggol na may masamang mangyari sa'yo. Gagawin niyang lahat para lang mailigtas sa'yo. Yung isang kasamahan mo, nasaan? Wala na po si Owen. Napatay na po siya. Mamimitas ko na kayo sa ospital. I'm sorry. I'm sorry. Okay, maganda ko sir. Wala naman po may kagustuhan na mangyari. Pati pong sisira sa liit. Kaya po kami mga kaibigan na gol, gagawin pong lahat para lang. Mailigtas kayo. Sanitas. Nanay mo. Si Papa. Nasaan sila? Ano nangyari sa kanila? Papa. Nakakulong po kayo sila nanay. Pati ko si Lolo. Kailangan na iligtas natin sila, Tanggol. Ano mo gagawin ng lahat ng mga milagro? Gagawin nila ng lahat. Para patayin mo yung Ken. Para patayin ang lolo mo. Mabuhay mo ngayon lang, Papa. Ngayon niligtas na kita. Gagawa ako ng parang para may takas natin sila.
one tanggol in Camon. Kuya, huwag mo mamalik pinamamagayaro pero sila koneksyon sa mundo na sindikato. Pero na akong mapupuntahan na business partner. Pag makakubra ko, buwan na rin ako ng mas matitinding armas para sa atin lahat. Ngayong nailigtas ko si Papa, ito na ang tamang tuwas ng kanila. Sinusumpa ko na kahit magpalit-palit ka ng account, hahanapin kita, Mr. Nan. Mandangan din kita, sisingilin kita sa lahat ng mga gusto mo sa akin. Tingnan nyo ngayon, ang may tumusunod sa akin. Hoy! FPJ's Batang Quiapo. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lingwahe, You're watching the Denver Nuggets versus the Minnesota Timberwolves.
says the team in his first quarter. Here's Conley. I'm gonna be off the time. It goes in. They're waving it off. That got the crowd excited, but he might have been late. How about those young legs? Conley good. From one end to the other. Yeah, it's still in his hands. Still in his hands, but look at a floater from the three-point line. Both top scorer, the Nuggets 35-23 in the second quarter. I'll send it over to Ashley. RJ, do you need to be aggressive, especially with Anthony Edwards out? It can be easier said than done, but how did you deliver? Just playing aggressive, attacking my spots, and then taking advantage of the opportunity and my other team gives us, and not trying to force anything. A whole other half to play, of course. What's going to be important against this Denver team the next two quarters? Hey, thanks so much. Sorry for yes, and I need you in the studio. Spectacular plays and breathtaking highlights are coming your way on NBA TV Philippines. Experience non-stop basketball action featuring the best of the best, live and in high definition. Go overtime with the latest NBA news, in-game analysis, post-game shows, and incredible original programs. One channel, 24/7 NBA action, or Who's Action on NBA TV Philippines. Also streaming on Pilipinas Live and Silver Play. You're watching the Denver Nuggets versus the Minnesota Timberwolves. Good first
okay, 50% right now. I feel pretty good. I feel good too. Wasn't technically a challenge. It wasn't a challenge in this game, but doing for a play privilege is something that they want to take out the game. You know, opportunity for injury. They just got to go. Captain Brown almost wanted to update to a player out for the month by Lane Space for protection of an injury. Shoot three, Minnesota will take possession of the ball. The play works out. Your confidence paid off there. Appreciate the effort from Johnson getting out to a shooter. You have to be smart there. You know, I wasn't known for being a jump shooter, so I said, it's a great progress. Nobody ever closed out somebody in space. It was no, I didn't worry about that. Players feel like they never foul. Here's Dixon. Fires to deep. No good. Brown on rebound. 73-64. Nuggets got out to a fast start. Wolves took control in the second quarter. Murray again. Ain't great awareness. They're going under the screen there instead of re-screen. Murray able to knock down Anthony Davis. He has 19. Randall creeping around the traffic. Bryant gets and Diego gets the ball. Pushing the tempo. John Brayson takes them around the Jokic three. Lines up another three. That one's short. Checked in by Murray. McDaniels spinning off the ground with the layup. Got it to go. Close for words. McDaniels, I'd like to see this. Yes. And Hardaway slightly found space to the rim for the lane. But McDaniels right now showing us a lot in his game off the bounce. Talk about Anthony Edwards will be out for 2 games here. Opportunity for
NBA season once again as the next generation of superstars are back. Hungrier than ever. This season's veterans continue to grind it out, cementing their legacies alongside the greatest to ever play the game. And don't forget, the rising talent speeds young blood straight to the court. And players would go here tonight for the team for pride and glory. Only one will reign supreme. Don't miss the heart-pumping basketball action on NBA TV Philippines. One Sports, RPTV, and Pilipinas Live. You're watching the Denver Nuggets versus the Minnesota Timberwolves. Next in Minnesota, Ben Allen, head coach of the Nuggets first full season as the head man and to win the interim title in the offseason. 7-11, Ben Allen signed in the Hall of Fame back in 2021, 23 seasons as a head coach. And
Mag-end na po ako mga moms. Thank you so much sa inyong lahat. Ma'am Raketera, Sis Jane of Lisbayan, Ma'am Chin, Boss Bell. Thank you so much, Boss G. Bye.